Maraming salamat guys sa suporta. So yun, meron na tayong 1,339 subscribers. So tulungan nyo ako ma-reach ko yung aking goal na magkameron ng 2,250 subscriber. And then meron na tayong 661 watch hours. So tulungan nyo po ako magkameron tayo ng 4,000 watch hours. So salamat sa mga sumusuporta po at sa mga susuporta pa lang. Hello guys, welcome back sa aking YouTube channel. So panibagong tutorial na naman ituturo ko sa inyo. So ito yung tungkol sa kapag hindi mabasa ng ating system unit yung ating hard disk. So ituturo ko sa inyo sa video na ito. So tara, panoodin na natin. So ito guys, gagawin natin itong ating system unit na ito or computer natin. So ang problema niya is SATA 1 to 6. So hindi ma-detect pero naka-insert naman yung ating data cable at saka power cable na SATA. So na-try na din natin na ibang hard disk pero hindi pa rin gumagana. So ito yung tuturo ko sa inyo kung paano gawin. So ang una, so since hard disk lang yung hindi mabasa, so pag tinatouch nyo yung ganyan, so walang power, hindi siya nagva-vibrate. So una, palitan natin ng power supply. So wala tayong dalang power supply ngayon kaya hindi natin maayos agad. And then pangalawa, pag ayaw pa rin gumana sa power supply, so itong power cable muna ito kasi nakadugtungan to so hanap tayo ng power supply na yung direct kasi parehas na may dugsong to, so baka hindi enough yung supply ng power. And then pag ayaw pa rin ito namang data cable, so papalitan din natin. So na-test ko na tong dalawang to, ayan, so wala pa rin. So yun na lang yung next option natin is palitan ng power supply and then yung mga cable. So tutuloy natin yan sa susunod kong video. So ayusin na natin to. Papalitan na natin ng power supply. So try natin itong ibang power supply kasi baka hindi na enough yung supply ng power niya. So kapag hindi pa nakaige, so ito naman yung itatry natin. So maganda dito sa power supply na itong isa, so may direct siyang SATA power cable. So hindi kagaya ng isa nakaganito, ayan. So pwede mag-lose yung power pagka ganung extension lang. So ito direct. Ayan. So try na natin kung babasahin na yung ating hard disk. So ito lang yung hard disk natin.
So ayan, nabubuhay na, may power na yung mouse, keyboard, pero walang display yung ating monitor. Pero nakakabit naman yung ating VGA cable. Ayan, nakakabit naman dito. So mas nadagdagan yung problema nung inaayos natin ngayon, nung inuwi natin sabay, pero ayusin natin yan. So para ma-fix natin yun, dahil may video card tayo, tatanggalin muna natin yung video card and then ayusin natin ng wala mo ng video card para mas may display. Kasi ito yung conflict kapag may video card. And then, testing muna natin buhay ng walang video card. So, ayan, nagka-meron na ng power. Pero wala pa rin display. So, nag-beep. So, ayusin muna natin yung memory. Ilinisin muna natin. So, wala pa rin display. Wala pa rin na. May display na, nalinis na natin yung memory. So, try na natin. Kung babasahin na yung ating hard disk, so ayan. Gamit itong ating bagong power supply. So, nag-loading. Tatry natin i-reformat. Kasi may problema yung operating system nito. And then, nung una, ayaw basahin yung hard disk natin dito. And then, pinalitan natin ang power supply. And then yan, pinasa na. So yan, nabuhay na natin. And then, ang problema natin, nung nire-reformat naman natin, hindi naman basahin yung ating installer. So, nagkaka-problema or pag naglo-load din yung installer natin, hindi binabasa yung hard disk. So, ngayon binabasa na yung ating hard disk. So, lalagyan na natin ng internal DVD writer para malagyan natin ng installer. So, shutdown muna natin. And then, meron ako isang napansin dito na matututo din kayo kasi pag may problema siya, so magkaiba siya ng sound. So, try natin to. So, yan. Ngayon, sobrang lakas. And then, humina. So, kapag kaganyan, ibig sabihin, okay. Okay yung ating system unit. So, yan, nabubuhay. So, tandaan nyo ha, maingay yung fan, and then, biglang humina. So, ibig sabihin nun, okay. And then, may papakita pa ako sa inyong isa. So, yan, dahil sa nabubuhay ng ating system unit, pwede na nating ibalik itong ating video card sa ating CPU. Kaya kapag ibabalik natin, kailangan yung system unit natin is patay. Yan.
Then, tetestingin na rin natin kung mabubuhay na ng may display after natin may balik yung video card. So ayan, okay na, may display na. So ayan, okay na. And then, ang isa pang problem nito, so nawala kasi yung laro, so hindi ko siya ma-installan. Ayan. So ang gagawin natin, i-reformat natin yan. At para ma-reformat natin, so lalagyan natin to ng SATA cable at data cable. So gagamitin na natin ito. Ayan. Lalagyan na natin dito ang connect. And then, so may extra pa tayong SATA data cable. So lalagyan natin doon sa taas. Pero syempre, papatayin muna natin ulit ang ating system unit. Ikakabit na natin ito. So from power supply, kukonek na natin tong extension natin ng SATA power cable. Ayan. Okay. Okay na. Okay na. Na-set up na natin yung ating internal DVD writer. So, buhay na natin. And then, i-open na natin yung ating DVD writer. At ilalagay na natin ang ating installer na Windows 7. Yan, set up natin yung ating boot. Okay. So kanina ayaw basahin yung ating internal DVD writer na ito, pero ngayon nakikita natin. So na-detect na yung ating hardware, so magagamit na natin. So ayan, tinry ko muna kung babasahin yung ating installer. So ayan, binabasa naman, and then irarun na natin sa boot. So dapat may lalabas na ditong press any key kapag nag-restart before ma-open, kasi para ma-reformat natin. Yung sinasabi kong press any key para ma-reformat. So press any key natin, and then maglo-load yung ating installer. So ipapakita ko na lang sa inyo pag na-reformat ko na, kapag okay na. Kasi matagal din mag-reformat, tsaka may tutorial naman ako ng pagre-reformat talaga. Ayan o, loading files na. Yun yung hihintayin nyo lang. So yun, basta guys, i-update ko na lang kayo kung maayos ko to at kapag naayos ko na. Okay? So yan, ito nag-wish yung ating system unit. Naayos ko na, napalitan ko na ng power supply. Yan, nakaset up na. So magagamit na natin to. So ngayon, dito muna siya sa bahay. Gagamitin ko muna bilang pang secondary recording ko dito sa akin sa bahay pag gumagawa ko ng vlog, kasi yung isa ko kasi ginagamit pang edit. So pangit yung mic noon. So ito yung gagamitin natin na pang record. So saka natin dadalhin sa shop pagka wala ng COVID-19. So yan, pwede rin natin itong ibenta, pero dahil sa madami tayong piecing pambenta, so saka na natin din ito dadalhin. So yan, okay na. Sana guys, may natutunan kayo, at saka huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mga tutorial pa. Guys, nakita nyo naman kung paano ko inayos yung ating system unit kapag hindi na-detect yung hard disk. So sana may natutunan kayo. And sa mga hindi pa dyan nagsusubscribe,
subscribe na po kayo sa aking YouTube channel. On the bell para ma-notify po kayo kapag may bago akong video. So, like and follow my Facebook page na din po, and see you on my next video. Ano nga lang pala guys, ang ginawa ko, hindi ko na siya ni-reformat kasi dito ko muna siya gagamitin sa bahay. So, saka ko na lang dadalhin sa shop kasi ano pa naman ngayon, wala pang customer dahil nga sa nangyaring COVID-19 pandemic. So, gagawin ko na lang itong secondary system unit na pang-edit dito sa aking sa bahay para sa aking mga vlogs na ginagawa. Kasi kailangan ko talaga din ng dalawang computer na ginagamit dito sa bahay. Kasi yun yung isang gagawin ko na pang-record ng mga ginagawa kong vlog. So, salamat sa suporta po na inyong binigay para sa akin. Thank you for watching. See you on my next video. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at on the bell na para ma-notify kayo kapag meron akong bagong upload. And also, like and follow my Facebook page. So, links in the description. Kung may mga gusto pa kayong ipagawa sa akin, so leave your comment lang po below. Kung may mga katanungan kayo, so drop your comment lamang po sa comment section.